Hello guys, good morning. Kung makikita nyo, yan po ay ang door switch ng dryer machine natin. Isi-share ko lang sa inyo kung paano ang pag-adjust niyan. Minsan po sa katagalan ng gamit natin sa dryer machine, hindi natin namamalayan na yung door switch na yan ay hindi na lumalapat ang contact point. Dahilan na hindi na gumagana yung motor natin. So ano nga ba ang gamit ng door switch? Bakit meron dyan? Ang gamit po yan ay safety ng gumagamit ng dryer machine. Na pag bukas nyo, automatic yan mag-i-stop yung motor natin. So ganito guys ang pag-adjust niyan. Ididiin nyo lang yan ng bahagya. At pagkatapos niyan, susubukan nyo ngayon ibaba yung kanyang cover. Dapat yan maglalapat ang contact point. Pag iangat nyo naman yung cover, dapat yan ay aangat din ang contact point. Katulad yung nakikita nyo. So, paano naman makakasiguro tayo na okay na yung ating door switch? Gagamit tayo ng tester. Titesterin natin yung green at gray. Yung dalawang wire na nakakonect dyan sa door switch. Kung makikita nyo guys, pumalo ang tester natin. Ngayon, susubukan natin iangat yung kanyang cover. Dapat yan hindi papalo yung tester natin. Tulad ng nakikita nyo. Ngayon pag ibinaba naman yan, dapat papalo ang tester natin. So ganun guys ang pag-check ng door switch natin. So paano naman kung ibinababa natin walang palo ang tester natin? O nagko-contact naman, lumalapat naman yung kanyang contact point. Ang gagawin nyo dyan guys, lilihain nyo ang contact point. Hello guys, direct to the point tayo. Ito yung schematic diagram ko ng spin dryer motor. Kung makikita nyo, ito yung motor natin. Ito naman yung sa capacitor. Ito naman yung door switch. Ito naman yung timer switch natin. Spin dry timer. Ito naman yung power source natin. Kung makikita nyo guys, ang door switch natin ay nakaseries lang dito sa timer switch. So kung makikita nyo kung gaano kahalaga itong door switch na to, na kung ito ay hindi gumagana o hindi nagkukontak, ay hindi iikot ang motor natin. Okay guys? So ganito ang ginawa natin pag-check ng door switch. Dito kung makikita nyo, sa pagitan dito ng switch at saka dito, itong wire na to, dito natin yung tinister. Dito. Yan. Kung makikita nyo dito sa aking ginawa rin diagram, ganito po yung nangyayari niyan. Pag ang cover ng dryer natin ibinaba, ganito po ang nangyayari niyan. Mag-close itong contact na to. So dito natin tinister yon, yung dalawang wire na yan. Kita niya yan, dalawang wire na yan. Kailangan papalo ang tester natin dyan pag ito ay tinister natin. Dahil makikita nyo yan, naka-close. Ngayon, pag binuksan naman natin yung cover ng dryer natin, ganito mangyayari niyan, aangat to, itong switch na to. So kailangan yung tester natin, pag tinister natin ito dito, ay hindi papalo. Dahil nga, naka-open siya. So ganyan guys ang nangyayari pagka inaangat natin yung cover ng dryer machine natin. Ulitin ko, pag ibinaba natin yung takip, magkuklose siya. Aandar ngayon ang motor natin. Pag iyan naman ay inangat natin yung cover niya ng dryer machine natin, aangat itong switch na to at ito naman ay hihinto. Dahil kung makikita nyo yan, ay nakaseries ito dito sa timer. Okay guys, so ganun guys ang ginawa natin na pag-check.